Ito yung Bautista, kaya pretty featured singer tayo, ani Linet Resurrection, at taga Cagayan Valley, nakasaganakan. Ben Idol. Hintay nga rin ganyan, di featured singer tayo. At damangaw awag ken kat oras alas 3 di parbangon mangegmut samit sa miweng ni ayat may sa papel na sirayat tasibay mo ako na ay ayatin ka. May sa anang teken ka ket puso nga at rubab ken ka hindi mo pulos pagarupe at tagtaga impen na ka tuy kanta amang sagid tapuso degrayo ken ka nga minawan kapat padam nga dagkaunggag hawan makabulot nga dakat tuy puso sikalaeng biyag ko nga minawan kapat padam nga dagkaunggag hawan makapulot nga dakat tuy puso sikalaeng biyag ko. May sa anang titken ka ket puso nga ag rubab ken ka di mo pulos pagarupe at tagtaga impen na ka tuy kanta amang sagid tapuso siyak degrayo ken ka nga minawan kapat padam nga dagkaunggag awan makabulot nga dakat tuy puso sikalaeng biyag ko nga minawan kapat padam nga dagkaunggag hawan makapulot nga dakat tuy puso sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko. Thank you, Idol. You have a great voice.